Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Nakilala ko po si Izel sa dating app na Tinder. Yan, ano yan? Wala akong alam dyan. Ay. Feel good morning, Colantits. Tawagin niyo na po akong Jiggy. Certified Lover Boy. Gigi Marikad. Iba yun! ng Balintawak, Quezon City. Gusto ko lang po ibahagi ang kakaibang katas ng aking nakalipas. Nung nauso po ang dating apps, sinubukan ko agad ito. All in all, nakahakot ako ng siguro mga 5 chicks. Proud yan? Is it a flex? Di naman. Sagot? Sa pang-anim na pagkakataon ay nag-match po kami ni Izel. Nakita ko po yung profile pics niya. Medyo chubby pero malakas ang sex appeal. Kaya po nung nag-match kami at nagka-chat ay napagdesisyon na naming mag-meet up. At doon na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ano? Sige na, Friday night. Total, di ba? Wala tayong pasok parehas ng Sabado. Kakamit lang natin, magkikita na agad tayo. Di ba masyadong mabilis naman? Ano ba ba Ganyan mang ginagawa mo sa mga nakakamatch mo? Ha? Hindi, siyempre, ang ibig ko sabihin, hindi ba, ano ba itong ginagawa natin sa cellphone, di ba? Hindi, yun nga yung tinatanong ko. Lahat ba ng nakakamatch mo? Mini-meet up sa'yo mo lang, agad? sa'yo lang. Promise, lang, ha? Promise. Sa'yo lang ako ganito. Ba't ka natawa? Hindi ka ba naniniwala sa akin? I-promise mo talaga maniwala na sana ako eh. Promise nga, ikaw lang. Ano? Sige na. Sige, meron akong alam na na lugar. Oh, Safe doon. Kung ako, gusto ko kasi ako yung masusunod para safe ako, di ba? Mamaya kasi kidnapin mo ko eh. bakit? Di ka ba magpapakidnap? Ikaw naman, ganyan agad yung pasalita mo. O sige, paano? Saan tayo magkita?
pipick upin kita, tas sabi mo nga, ikaw may alam dun sa May alam ako sa may Bulacan. Oh, yun Alam na, ko yun. yung may- Parang spot yun eh. Ano yun? Alam na alam mo. Spot na maganda? Anong sinasabi mo? Alam ko Oh, talaga sige na. kasi taga doon yung tita ko. Okay. Oo. Sige, may Tsaka Bulacan. libre mo ako Gusto ko Hindi, kumain. magdadaan tayo, mag-take out na tayo bago tayo pumunta dun sa spot na gusto mo. Sige. Okay? Okay. See ya. Alright na. See you. See ya, Jiggy. Okay. Saan ka pupunta? Oo nga naman, anak. Pahiram lang ng Po, kotse mo. pagkata- Kasi dali lang, may pupunta lang ko. Importante yung Nako, tropa Jiggy. ko sa Bulacan. Patingin Tropa sa ng Bulacan? patingin ng mata mo kung tropa. Ay nako, hindi ganyan. Hindi nagpapagupit lalaki nagpapagupit pag tropa kikitain. Hindi ako ang init naniniwala. na po kasi, ma. Kaya nagpagupit Ba't ka na ako. nagpa-facial? Di naman ako nagpa-facial. Ganyan naman talaga yung itsura ko. Payagan mo na, darling. Pero anak, ipakarwas mo yung kotse gawain mo din kahit luma yung kotse natin, malamig ang aircon niya. Kondisyon ang makina niyan. Kaya, Maming ka na, ano gagawin mo para payagan kita? Hindi ako magagalit basta magsabi ka ng totoo. si mama naman para namang di duman sa ganyan. Ba't sabi mo tropa? Parang hindi Tanda ka... na ako. Ano nga kikitain mo? Sino nga? Tropa nga. Hindi mo naman kilala yung mga Tropa. tropa ko. Si Carlo. Si Arco. Si Jack. Baka magkita kami nun. Anong oras ka babalik? Kasi baka gamitin namin ng papa mo ang sasakyan. Wala kaming extra. Wala dito. naman tayong lakad, darling. Ipahiram mo Kung na yan. may emergency, kita mapiste. Naubo tuloy. May mga taxi naman dito, darling. Meron namang Ano? GSM. Yun na lang. Pagbigyan Ba't mo ba na lang. may kasunduan ba kayong dalawa? Bakit perang pinagkakaisahan nyo ko? Wala. Anak, ipultang ko yung kutsi. Pag hindi mo ipultang, hindi kita peramin. Pa, kung bahala dyan, papultang ko yan. Mag-ingat ka, ako'y lag-aalala lang naman. Baka mag-asawa ka na. Ma, pupunta lang ako sa kina Victor. Mag-aasawa na. Bakit bumili ka ng air freshener? Tropa, kikitain, bumili ng... Ang baho ng kutsi ko Sa bagay, ba't ang baho ka? Naiwan yung medyas ko doon Baka mag-asawa ka na eh. Hindi Na pa kasi nga ako iiwan mo mag-aasawa. kami. Diyos ko, ayoko pa magkaapo. Sige naman, pagbigyan na. Ano oras ka uuwi? Orasan kita. Ma, hindi pa nga ako nakapunta. Hindi Gusto pa ako ko lang nakapunta malaman. Gusto ko lang malaman. Ang layo noon. Hayaan mo na yung anak natin. Malayo. Matanda na yan Malayo eh. Baka makagat ka ng lamok. Huwag mo na bibihin yan. Matanda na yan, Diyos ko. Bibiin. Huwag mo na, hindi. Huwag mo na bibihin. Ang kapalan ng buhok dyan sa... Bulto. Ay, kaya nga, hayaan mo na yan. Baka kakagat. Baka Punasan mo ha. Punasan mo yung mga katas na nakalipas dyan. Aray! Tanor! Aray ko pa. Sinasabi ko na. Ano ba ginawa ko? Magkakontsaba kayo ha. Ma, wala nagpapakarwas nga daw kasi nga alam mo naman to, luma na tong kotse ni Papa. Papakarwas ko syempre. Kanyang kasaya pag tropa kikitain mo. Sige. Promise, tropa! Hindi ako ngayon lang pinanganak. Ma, tropa nga lang. Big boy na talaga yan, baby ko. Ingat ka. Baby ko. Hoy, wag mo na bibihin yan! Ingat, baby ko, Jiggy. Ingat Friday ka. pa naman Sige na, ma. Okay na. Siyempre. Ayokong umalis kasi na walang basbas sa inyo Ingat. Ako, anak, binabasbasan kita. Sa pangalan ng ama. Pangalan ng ama at saka yung ina mo. Ng ina. Okay at na. ng pinsan. Okay ka na, ha? Ng Ma, sige na, spirito ng jin. Ma, bayag ka na, ha? Wala na akong magagawa eh. Ay, Sige salamat. Thank you, ma'am. Bigasan mo. Yo, my cardio is infinite. Ay, salamat. Buti na lang, napapa. Paano yung hi, salamat? Ay, salamat.
Buti na lang napapayag ko si mama. Ang airpods ko naman, cool na cool yun. Basta, ipakarwas ko, ipapultang ko yung kotse niya. Saya na yun. At nakita na nga kami. Dinaanan ko po si Izel. At papunta po kaming Bulacan! Ali. sa may... Pinahinto niya ako sa may bypass road. Isakto mga nasa alas 7:30 na ng gabi yun eh. Ay, Oh, naanto ka na? Dito tayo, bypass Ito road. yung spot na to, yung sinasabi ko. Anong spot yun? Puro talahib tsaka balayan? Kaya nga, spot na spot ang kadiliman. Ang dilim-dilim dito, hindi ba delikado dito? Mas delikado kung makikita tayo kung maliwanag, kung may poste ng ilaw. Mas delikado yun, no? Mapa-flashlightan tayo na gano'n. Ganun. alam ni Izel. Ganun ba yun? Okay, sige. Okay. Ano nang gagawin? Intayin mo ako dito, ha? Pero, Dito na lang. Huwag nang umalis. nanggigigil na ako sa iyo. Kaya nga, di ka na. Oo, dito na tayo. Dito na. Stop mo na dyan. Yan. Hala, Aso may mga dumadaan teka, baka nga muna tingnan mo kung kita tayo sa loob. Parang alam niya talaga. Teka lang ha. Lalabas ako ha. Lasyo sa ludes pala. Hindi. Halika na, balik ka na. Kita ba? Medyo kasi yung luma na kasi tong tint ni Papa eh. Tsaka may mga dumadaan nga. Tsaka parang maputik, no? Oo. Ayun, may mga dumadaan, no? Oh, wow, may space ka. Oo nga, no? Ano? Saan tayo? Teka, labas ako. Uy, saan ka punta? Sundan mo lang ako. Sunod ka. Sunod ka lang, ako bahala. Saan kaya pupunta tong babaeng to? Ang dilim-dilim dito eh. Bilis mo! Bilisan mo! Sel, saan ka pupunta? Ang dilim-dilim na dyan eh. Sel? Ang dilim sa likod. Oo nga, ang dilim sa likod. Wala na makikita. Harap ulit ako. Sel? Wala siya. Maniwala na sana ako, guys. Asan siya? Wala siya. Sel? Sel? Ba't? Ayan na yung classic na aso. Classic na. Meow! Sel? Meow, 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 meow. Sel? Ako ang itim na pusa. May itim na pusa? Hala? Kakasabi ko lang, oy, ano yan yung tawag dyan, bawal sabi. Hindi ako niga. Bahala siya. Alis na ako. Meow, meow, meow. Ako, ayaw pa ako ma-start ng kotse. Bahala. Bahala. Meow, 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 meow. Sel? Meow, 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 meow. Bahala siya. Alis na ako. Maui, maui. Bahala ka na, Sel. Alis na ako. Matapos po nung gabing yun, Kolantitsay, wala na po akong kontak kay Izel. Hindi ko po alam ano nangyari na wala siya bigla sa talahiban. Aswang po ba si Izel? Kinabahan po talaga ako. Takot pa ako sa madidilim na lugar. Tapos, wala.
hindi ko na siya makontak. Parang nakablock na rin ako. So talagang sa isip-isip ko, talagang may saaswang yung babaeng yun. Makalipas po isang buwan, nag-anak po ako sa binyag. At Isel, ito yung kumpare mo si Jiggy si Isel. Hoy! Ba't mo sinampal? Kulang pa nga yan! Kung alam mo lang yung storya, Trixie. Bakit mo ko pinapunta dito, Trixie, ha? Sabi niya, para mag-meet up kami ni Jiggy, ha? Sinasadya mo to, may kinalaman ka dito. Magkasabwat kayo! Ano bang nangyari? Ano nangyari? Alika, sunod ka dito. Sunod ka lang. Sige, aray. Tulungan mo ko, Jiggy. Natapilok ako. Aray. Meow. Wala na sana ako. Jiggy to. Jiggy! Jiggy! Tulong! Ano? Ha? Ganyan ka pala! Ang bastos mo, napaka-ungentleman mo sa kadate mo, nang iiwang ka, duwag! Akala naman kasi niya Mars aswang ka tapos... Mars 2026 na! Aswang! Sorry na. Iniwan mo ako doon, ha? Hindi ko naman alam kasi. Kapal lang mukha mo, huling kita na, Mars, ang kapal lang mukha mo, nakasabot ka ni Jiggy. Mars, wala akong kinalaman dyan! Alis na ako dyan na kayo! Magsama-sama kayo! Uy, sorry na. Sama na ugali nyo. Makakarma ka din, tandaan mo, Jiggy. Makakarma ka din, bastos mo. Isa pa nga, Aray ko. Aray mo, pakak. Uy, Isel! Sel, sorry na. One last chance. Sel! lasag! Guess now it's time for me to give up